Putangiran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang kasawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programa na maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Nakalupyo da sayang kabuwasan. Makterion Lingkor at Timog ti Pangasinan Dennis Muharis. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Richard Olanday. Tan Engineer Nixon Dakala. Agaw natan na Martes sa Pizza 24 at bulan na Hunyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Motorsiklo at tubakyar kaya rin abangga na Isuzu Esportivo apat ira so asugatan. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. 54 anyos siya laki nan Bicol. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Taloray imbatik jab patambalan kaya rin nan banggaan so tricycle tan Honda Civic. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Lakin nakainom nan dive at ilog inatoy. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Duara motorsiklo nan tumbling parehon driver asugatan. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal. Presyo na dilata posibleng untagoy. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Saray gagawaan ng Presidente Marcos aga kuno nalilik na unong adkinan Vice President Sara. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Expansion ng OFW Hospital ipupurak ng Bungo. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Economic team nanpaknaan at apekto na labanan jad Israel tan Iran. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Presidente Marcos akisakoy at panawagan na peace talk unity jad bautan na Israel tan Iran. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabuwasan tan natan wadyare detalye at balita da lokal. Duara motorsiklo ng tumbling kaya rin ng banggaan at oras na alas 2:23 na nga rin. Jad barangay Marabok, Balay, Nalawak, Pangasinan. Sa Rainbow, Luluganan, Black Kawasaki Barako 175, mamanihuanan Antonio Soriano Espiro. Bimangga at Honda TMX 155, mamanihuan nan Pedro Sandoval Badwa. Na nabiglan limiko jad ni Kawigin Pasan. Sa redwaran driver so asugat-sugatan tan si Karay imbatik jad patambalan. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Lapod alak 36 anyos siya laki nalner agawas o incidente oras na alas 12:58 na kaagawan. Kinabat so biktima ya Gilberto Velasco tansamay kaibaton na Marca Lister Ronald Pinto 36 anyos residente na sa Manuel Pangasinan. Ya ginawa investigasyon na pulis oras na alas 12:58 na kaagawan. Limaran na nanamos sa biktima jada Sinukulan River jada Barangay San Domingo Balay na sa Manuel Pangasinan. Bangbalat antes siya manamos si karayanan inuman na alak. Anang nang subangkay na biktima na si Andilad o sa may biktima Andilad Bilay tanimbatik jad sa Manuel Rural Health Unit. Bangbalat si katoy indiklarahan
dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Alas 8:05 na labi na nagawas o aksidente sa Barangay Camantilis, Siyudad na Urdanita. Sara involved via luluganan na Honda City mamanihuan na Martin Piri Dato Jr., 30 anyos, residente na Ilocos Sur. Tansamay kabanggaan to niyan na Honda Temex tricycle mamanihuan na Rene de la Merced Adviento, 38 anyos, kaiba sa asawa to niyan na kinabatagaran niya Diana Rosa, 35 anyos. Tansamay anak ton na BE ya kinabatad nga ranton na Desiree, 18 anyos, residente da Siyudad na Urdanita. Tansamay Honda Brio Amaze yamamanihoan na James Russell de Vera, 32 anyos, residente na Mapandan, Pangasinan. Awalaan na duwaran na pasahero. Jada saya ginawa ng investigasyon na Pulis Urdanita sa may Honda City. So wala da buniga na tricycle ya si katoso unkurbada jada ni kawigin pasen na nabiglan na abanggaton niya. So abitlan na Honda Brio motorcycle. Akagamor na sugat si Desiree jada parte na uloto niya tan kagamurmat na minor injuries. So tatay tan sa may nanito niya tan si Karaso Imbatik jab Patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 54 anyos siya laki nan bikal jada Barangay San Jose Valley na San Jacinto, Pangasinan. Kinabat si biktiman si Freddy Guillermo Mindihara Sr., residente na bitna lugar. Diya ginawa investigasyon na pulis. Tanunong palapag na anak to niya na BA satan at si Karena o Gipla. Bandada alas 6:45 na palbang o kapusan. At naimano na anak to niya yang po sa ama to niya. Inanap so abitlan na biktima. Tan-aneng na nga ya akasabit ya jada bubong na abong panamaglan ng pangusar na nylon na cord yan takar buklaw na biktima. Sa may biktima so inawit jada Rural Health Unit pangbalot indeklara na dead on arrival. Ang kapuwat so kabatan niya o kakabatan niya na polisiya sumutibo at dasayan na agawan impambikul na biktima. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Motorsiklo abangga na Isuzu Sportivo agawas o aksidente oras na alas 12 o alas 11:20 na labi jada sana Nicolas San Manuel Provincia Road, Zone 1, Barangay San Bonifacio, San Manuel, Pangasinan. Sara involved ya luluganan Green Rosy motorcycle mamanihuan na Wilberto Onya Alberto Junior, 20 anyos, sa may Acaloson at si katoso kinabatingaranton na James Mark Ferrer Lopez. Saya suwa abangga na Isuzu Sportivo ya mamanihuan na Daryl John Repulio Subido, 33 anyos, kay bato ada luluganan. Sumanangaran na Lord Jelin Guillermo Subido, 33 anyos, namparan asugatan. Diyan ginawa ng investigasyon na sa rekabiyangan na pulis sa may Isuzu Sportivo sunan na encroach dalan na motorsiklo legan niya imovertake at sa kaya motorsiklo at bigla to nabangga. So niluganan na sa biktima akagamor na sugat dyan na nurang parte na laman tan si Karaso Imbatik jab Patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan rin katibukulan niya balitad lokal anti siya tayo ng dapag adasare balitad nasyonal wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE,
88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga, 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Nagpabiso na ang grupo ng mga may-ari ng supermarket na ipapasa nila sa consumers ang magiging dagdag na gastos sa paggawa ng mga produkto na kinabibilangan ng mga delata at iba pang bunsod ng malalakihang pagtaas ng presyo ng petrolyo ngayong linggo. Pahayag ni Philippine Amalgamated Supermarkets Association President Stephen Kua. Paliwanag ni Kua, maaaring itaas ang mga manufactured item tulad ng mga delata, processed foods at iba pa dahil magpapalaki ng distribution cost. Ang mga supermarket owners na ang magtatalaga kung magkano pa ang ipapatong sa mga kasalukuyang presyo ng mga produkto. Nakatakdang ipatupad ang big time price hike sa mga produktong petrolyo ngayong araw na epekto ng tensyon sa Middle East at sa pandaigdigang merkado. Nitong Lunes, nakipagpulong ang DOE o Department of Energy sa mga oil companies hinggil sa mga solusyon na matulungan ang mga publiko sa mataas na presyo ng langis. Nakumbinsin ng Department of Energy ang 12 kumpanya ng langis na dumalo sa pulong na utay-utayin ang pagpapatupad ng mataas na presyo at nagsusumite sila ng actual price adjustment para sa tranches ng pag-stagger ng taas presyo. Bukod pa rito, handa umano ang mga kumpanya ng langis na i-expand ang kanilang mga promotion at discounts para sa public utility vehicles o mga jeep para mapigilan ang impact o pagtaas ng singil ng pamasahe sa publiko. Radyo Pangasinan, almusal balita. Samantala, nagpatawag naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng meeting sa kanyang economic team para paghandaan ang magiging epekto ng nagaganap na digmaan sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon kay Attorney Claire Castro, na pag-uusapan sa economic meeting ang mga posibleng epekto sa pagsirit sa presyo ng langis sa pandaigdigang pamilihan na ngayon halos sumabot na sa $80 kada bariles. Tiniyak naman ni Castro na ibibigay agad ang detalye kung ano ang magiging resulta ng pagpupulong. Sa ngayon, fuel subsidy anya ang maibibigay ng gobyerno para sa mga maapektuhan ng pagtaas ng presyo ng langis at mayroon ding nakalaang 2.5 billion pesos na pondo para sa ayuda. Lalong tumindi ang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel matapos atakihin ng Amerika ang mga pasilidad ng nuklear ng Iran. Inaprubahan na ng Iranian Parliament ang pagsasara ng Strait of Hormuz na isa sa dinadaanan ng mga kalakal na langis. Radyo Pangasinan, almusal balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal,
Maging si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nakiisa sa panawagan ng iba't ibang lider sa mundo na idaan sa mapayapang pag-uusap at diplomasya ang matinding tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Ayon kay Atty. Claire Castro, ramdam ng gobyerno ang pag-alala ng mga bansa sa palitan ng missile attack ng dalawang bansa dahil sa epekto nito hindi lamang sa mga mamamayan ng Iran at Israel kundi sa pandaigdigang ekonomiya. Nais din anya ni Marcos na manindigan para sa pandaigdigang kapayapaan para sa maging matatag ang global community. Inamin naman ni Castro na magkakaroon ng matinding epekto ang nagaganap na gulo sa pagitan ng Israel at Iran, kaya umaasa ang palasyo na magkakaroon ng mabilis na kalutasan ang nagaganap na tensyon sa nabanggit na dalawang bansa. Kahit paanya may fuel subsidy ang gobyerno sakaling sumirit ang presyo ng langis sa world market. Sinabi ni Castro na kasama rin sa maapektuhan ng giyera ang logistics at tradings ng langis. Dahil dito ay humiling ng panalangin si Castro na para mabigyan ito ng magagandang solusyon para hindi masyadong mabigat ang daranasin ng mga kababayan natin dulot ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, pinatutsadahan ni Vice President Sara Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sinabing hindi na ramdam ng mamamayan ang mga ginagawa nito para sa bansa. Ang pahayag ay ginawa ni VP Sara sa isang chance media interview sa Melbourne, Australia nitong linggo at matapos siyang mahingian ng reaksyon sa pahayag ni Pangulong Marcos na higit siyang nakapokus sa pangangailangan ng mga mamamayan kaysa sa impeachment ng Vice Presidente. Binansagan pa ni VP Sara na hallmark of scammer ang Pangulo. Ani VP Sara na hindi anya nasunod ng Pangulo ang kanyang mga pinangako noong panahon ng kampanya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, muling iginit ni Senator Christopher Bongo ang kanyang isinusulong na institutionalized at palawakin ng OFW Hospital sa San Fernando City, Pampanga. Ito ay kasunod ng natanggap ng pagkakilala ng OFW Hospital bilang Public Facility of the Year Health Category sa ginanap na 2025 Globe Media Conference and Awards sa Singapore. Sinuportahan ni Go ang pananaw ng Duterte administration na specialized healthcare para sa OFWs at natupad ito sa kanyang panunungkulan bilang chairperson ng Senate Committee on Health. Ang OFW Hospital na nagsimulang mag-operate noong May 2, 2022 sa pamamagitan ng pagsisikap ng gobyernong Duterte at ng pamahalang panlalawigan ng Pampanga ay nagsisilbi ngayong dedikadong medical facility para sa OFWs at kanilang mga pamilya. Bilang isa sa mga may akda at co-sponsor ng Republic Act No. 11641 na lumikha sa Department of Migrant Workers, patuloy sa pagsusulong si Go sa iba pang mga panukalang batas na susuporta sa kapakanan ng OFW. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunungan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandaan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandaan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan,
walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmalen. Paborito. Bugalyon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga taram. Paborito. Tanjad Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:33. Nakabuwasan pa yung patuloy na programa na Maabig Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig, Kabuwasan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makter yung lingkor, Timog Pangasinan na Dennis Muharis. At siyempre dyan sa may technical control, nandyan si Engineer Richard Olanday at Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, ika-24 sa buwan ng Hunyo 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue sa umagang ito. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po, mag-text sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784 at yung aking personal na text line 0946-503-6465. At sa atin naman pong Facebook, live na live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ganon din yung YouTube channel natin. Ayan, merong pinarating na issue sa atin na ito ay kaugnay sa isang company, isang insurance company. Itong pinarating dito ni Mr. Duel Mariado. Basahin ko yung pangalan niyang mabuti. Nandito yung kanyang text yung pangalan nito si Juan Duel Mariado pala. Sabi niya rito, magandang umaga po, pakitulungan niyo po kami kasi ang Mahar Group Insurance ay hindi na nila sinasagot ang burial at iba pang benepisyo ng aming nanay na namatay. Sana matulungan niyo kami. 5 years na kami naghulog ng 900 piso kada buwan. 3 kami na sa pamilya na naghulog, sabi niya. Salamat po. So, ang ibig niyang sabihin, sila po ay naghuhulog ng kailang insurance. Alam mo, burial. Meron din meron din ako mga kakilalang ganyan na insurance. Pag nakikita ko yung mga policy, pag ikaw ay nagmiyembro at actually kahit 2 buwan ka o kahit 1 buwan ka pa nga lang na miyembro, kung may nangyari sa'yo, automatic yan. Sasagutin ka agad nila. Meron namang na yan, ilan? 900 piso kada buwan. 5 taon? 5 taon. Diba? So, kung i-add natin tong 900 by 12 months sa isang kwan lang yan, membro, that is 10,800. Ay kung 5 taon yan, that is 54,000. 54,000 yung isang membro. 3 sila sa pamilya na naguhulog. So, that is 100. Mayroon ka bang dyan? Mayroon bang yung sa reklamo may binigay bang policy? Meron silang policy. Meron silang policy. Kasi importante yan meron din yung agreement sa mismong company nitong
Mahar Group Insurance Agency. Parang ngayon ko lang ano yan. Kaya nga ito ngayon ang kwan dyan, ano? Sige nga, basahin mo Okay. nga. Itong namatay, inilibing na kahapon, taga Burgos, Pangasinan. Taga Burgos. Ang pangalan nitong namatay ay si Milenia, 77 years old. At taga dyan sa Burgos. Siya po ay isa sa mga membro ng Mahar Group Insurance Agency. Dati daw meron silang office dyan sa may Dasul, Alaminos. Okay. So may branches ito daw. Ngayon, ang problema, nung pinuntahan nila yung opisina, wala na, nag-close na. Nag-close na yung opisina nila sa Dasol, saka yung sa Alaminos. So anong ibig sabihin yan, paborito Errol? Nag-close na yung? Yung opisina ng Mahar. Saan? Sa Dasol, saka Alaminos. Aba, teka, paano nila ano yan? Paano nila? Wala nang opisina, saan nila hahabulin yan? Okay, ngayon. Pwede lumapit na ba sila sa sa PNP? Hindi pa yata. Ang sabi ko sa kanila, pupunta sila sa National Bureau of Investigation. NBI, pwede. Para hanapin yung main office nito, dahil may main office sa Metro Manila, na base doon sa mismong hinahawakan nila na mga dokumento. Teka, anong Mahar? Mahar Insurance. Anong spell niya? Sige nga, spell mo nga. MAG, Group Mahar Group Insurance Agency. Insurance. So meron din sila agency sa Metro Manila. Meron ding contact number. Okay. Ngayon ngayon. Tinatawagan ko yung cellphone number. Actually cellphone number ang nandyan wala po silang landline. So wala pong sumasagot yung sa tawag, walang sumasagot sa tawag. Ngayon, ang kiklaim ng mga pamilya ay yung burial at saka ibang pang mga benepisyo. Wala pong ibinigay na kahit sentimo sa mga pamilya at hindi nila mahanap itong opisina ng Mahar. So, sinubukan kong tinawagan yung Philippine Insurance Commission sa Metro Manila. Ang sabi nila, kapaborito Errol, wala daw listing yung Mahar Group Insurance sa kanila. Wala daw. So, wala, hindi nakarehistro. Hindi nakarehistro. So, kung hindi nakarehistro... Teka lang, meron akong binabasa dito. Meron nga. Dito, second to dyan. Pakikalat po, para po wala na po silang maloko ng mga tao. Mahar Group of Companies, Insurance Agency and Business Ventures. Buhi. Kanto Buhi. 2018 at 2019 pa po wala ang Mahar Insurance. Yan. So na-research mo rin, wala, maraming nagrereklamo. Ay, grabe pala ito. So wala talagang kwan. Wala talagang nakarehistro na Mahar Insurance Group Agency. Na ayon doon sa nakausap ko sa Philippine Insurance Commission. So, ang masasabi natin sa mga gustong kumuha ng mga insurance, particular sa burial o life insurance, dapat nabusisihin yung mabuti. Unang-una, yung naturang company ba ay nakarehistro sa SEC, sa Security Exchange Commission. Una. At pangalawa, doon sa Philippine Insurance, anong tawag dito yung binasa ko kanina, kung nakarehistro doon sa Philippine Insurance Commission. Yun po yung dalawang busisihin ninyo. Kasi kung hindi ito nakarehistro sa SEC at hindi nakarehistro sa Philippine Insurance Commission,
Huwag kayong huwag kayong basta-basta. Merong eto dito sa may group dito Mahar Insurance Agency and Business Venture. Yan. Ito ba 'yun? Baka ito 'yun. Yan. Oo. Hello po, isa din po kami na naka-fully paid sa Mahar Insurance. Taga Kabangkalan, Negros Occidental kami. At ngayon wala na din po dito ang opisina nila sa Negros Negros. Sana po ay makatulong or may alam kung saan at paano namin matatagpuan ang office nila. Yan. Malaking pera rin po ang nabayaran namin. So Negros yan. Andito na yung mga comment. Etong si Rems Desierto, ang sabi niya, wag nang umasa dyan at mga scammer pala yan. Tingnan nyo. Ito namang si Leia Kuya Leon News. Ito binabasa ko lang yung trend Pitogo Quezon, naghihintay lang kami ng guarantee letter galing insurance company. Ano pong guarantee letter? IC. Yan, nag-uusap sila. Nag-message na po ako sa inyo, sabi ni Leia. Willing po kami isama sana noon na nagpunta. Dito na, nag-uusap na sila kilala niyo ba yung manager ng Mahar sa Gumaka? Ito, magkakaibang lugar na ito. Oo nga. Opo, kilala ko po, sabi nung Rems Desierto. Branch yan. Branch siguro. Okay. Ka-eskwela ng kapatid ko, wala rin siyang nagawa. Wala nagawa. So yun po. So marami pong nabiktima itong Mahar Group Insurance Agency. Sabi dito ni Lita Dizon, wala nang Mahar kahit saan. Yan ang scammer na harap-harapan. Ayan, Naku, so, mukhang wala na yatang habol yung wala na kayong habol kasi hindi po nakarehistro Kung hindi nakarehistro doon sa Philippine Insurance Commission, ibig sabihin bugos po yan. Mga scammer po yan. Kasi bago sila magpatayo ng kanilang negosyo, branches, sa iba't ibang mga probinsya o bayan, kinakailangan na kumpleto yung kailang dokumento. Meron silang dokumento na galing sa Security Exchange Commission. Meron silang yung dokumento galing sa Philippine Insurance Commission. At mag-apply sila ng permit sa munisipyo, di ba? Na kailang pagpapatayo ng kailang negosyo. Di ba? Kukuha sila ng mayor's permit o kaya anumang mga dokumento na kinakailangan na i-provide para makapagpatayo ng naturang negosyo. So wala po habang sinesearch ko, talagang ang dami pala reklamo. Marami ba? Ay, sobrang dami. So yan po. Itong Mahar. Yun po yung problema. Hello po sa lahat. Kayo po ba ay member ng Mahar? Bigla na lang nawala na parang bula. So, alam ko marami pong naloko itong company na ito yung comment na dyan sa Facebook talagang marami. Mag-search nyo po yung Mahar Insurance Agency, lalabas po dyan yung mga reklamo. Nandyan na po. Na sila daw po ay scammer. So itong nagreklamo sa atin ay isa sa mga taga Pangasinan. Baka marami pa dito sa Pangasinan ang kailang nabiktima. May nagkaroon sila ng opisina nagkaroon ng opisina. So yun ba yung front nila? Nagkaroon sila ng opisina. Paano sila nagkaroon ng negosyo na wala naman silang dokumento? Bakit po sila pinayagan na magpatayo ng kailang negosyo sa bayan na yan o syudad na yan na wala po silang maipakita mga dokumento? Di ba? So yun po yung mga problema ngayon. Kaya be careful sa mga kumukuha ng mga insurance, lalo na yung mga bagong pandinig na mga insurance. Huwag kayong basta-basta na kumuha ng mga insurance policy ninyo kung hindi kayo tiyak sa insurance na yan, para hindi kayo magaya tulad nito mga nangyayari sa mga miyembro. Dapat po isa siguro sa mga gustong mag-avail ng insurance ay alamin nyo muna kung ano yung klaseng kumpanya o grupo yung kumakausap sa inyo. At saka yung kailang dokumento, kung meron silang DTI, permit, etc.
Yun po yung mga dapat ninyong busisihin at especially doon sa Philippine Insurance Commission. Yun po ang kwan dyan. Tanungin ninyo kung nakarehistro yan para insured kayo sa mga pera ninyo. Huwag kayong padalos-dalos. Ayan. Kaya't marami pong mga naluko nitong Mahar Venture, sabi niya dyan Mahar Insurance Venture, sabi yung kwan dyan So yun po yung ginamit nilang pangalan na wala naman sa listahan ng Philippine Insurance Commission. PIC. Ayan. Meron po yan, yung Philippine Insurance Commission. Meron yan. Kaya kawawa itong mga naloko. Tamo, naghulog sila. Ayan yung kababayan natin. 5 taon na naghulog. 900 bawat tapos buwan. Talagang maraming nadinggo, hindi lang pala dito sa Luzon kundi pati sa ibang sa Visayas meron. Marami silang naloko. Matagal na palang wala yan. Kawawa naman sila, no? Sana makonsensya yung mismong bugos na presidente ng Mahar Insurance. Habulin nyo. Paano na habulin kung wala na? Hindi, lalabas yung mga yan, mga opisyal niya. Punta na kayo sa NBI. At yung mga mga ahente, tatanungin kung sino yung kausap nila na manager dito at doon sa mismong Metro Manila kung sino yung nakausap nila doon, at siyempre ay malamang yung nagpatayo ng negosyo na yan na bugos naman baka pati yung identity niya itinago niya. Questionable rin. Yan ang problema Kaya dapat na busisihin yung mabuti yung mga lumalapit sa inyo na nag-aalok ng mga insurance company. Mayroon kang binalita kanina, kapaborito Irol, na tila yata'y tataas ang mga bilihin ng mga dilata. Dilata. Dahil dito sa tensyon na nangyayari sa pagitan ng Israel saka sa Iran, na ang sabi ng mga itong mga grupo ng mga supermarket pwede nilang ipasa daw sa mga consumers ang karagdagan. Ibig sabihin yung pagtaas ng presyo ng mga dilata. Agla nagawat na kingkasiya. Agla nagawat na aramay mamairap bilay no tagida lang bat. May kini. May hindi kasi kintan si ibabagadala lamat at apektado sa atay kinlamat world market. Lante siyempre no timagay su gasolina domino effect yan. Tagilan namin. Dilata aratay aramay processing food sawa atan saramay arom nira basic commodities aramay sa saliwan. So nupag king kumon may balansyenda maong tapi kaskasya mo't so saramay mamairap bilay hindi po kawawa ang mga mahihirap ang kailang buhay na tulad natin. Pag tinaas yung mga dilata tulad ng sardinas, magkano yung sardinas ngayon? Mga 20 pesos, siguro mahigit. Hindi lang, higit pa. Pag tinaas mo yan, ayun yung karaniwang binibili ng mga mahihirap. Diba? Dilata, basta pag sinabing dilata, kahit saang panig ng yan. Kahit saang panig ng ating bansa. Kaya nga. So,
kuwan nga, ito apektado tayo doon sa kuwan nga kaguluhan diyan sa kuwan pagitan ng Israel sa Iran. Siyempre yung pagtaas ng presyo ng petroleum product. So yun po ang kuwan diyan. Kung sa bagay ang Department of Energy, yung DOE, pinulong niya yung mga oil companies para sa ganun hindi basta-basta na itaas kaagad yung kailang presyo ng mga iba't ibang oil product. Pero ngayong araw tataas yata ngayong araw tataas. Kaninang alas 6 na yan. So grabe itong nangyayari sa atin, pagdasal natin, pagdasal natin na sana po huminto na yung sigalot diyan sa ibang bansa, tulad diyan sa Israel at saka Iran. Para sa ganun hindi naman tayo kawawa. Although na doon yung tension, apektado pa rin tayo. Yan nga, meron ng balita dyan na isasara na nila yung daan dyan sa may Iranian, nabasa natin kanina. Na kung sana tayo po ay magkaisa at manalangin para sa ating kaligtasan. Okay. Ito yung Iranian Parliament, yung pagsasara ng Strait of Hormuz na isa sa dinadaanan ng mga kalakal na langis. Tignan mo yan. Yan, isasara nila. Dito, yung isang daanan kung saan yung main daanan na ruta ay isasara. Kita mo? Ayan yun. Grabe, kailangan na gumawa ng hakbang ang ating gobyerno. Hanggang panawagan na lang. Hindi ka naman pwedeng dyan. Kaya nga huwag makisaw-saw yung gobyerno natin dyan sa gera dahil sa gamit pa lang at saka wala na, talo tayo. Ang gamit natin puro yung ito namang loko-loko naman yung mga gumagawa na naman ng kung ano sa Facebook. Diba, nagpalipad ng kung ano-anong racket. Kaya nga, dito sa Pilipinas yung Twitis, so pinatikabda ko huwag nyo mga dapat tumulong na lang kayo. Kung wala kayo may tulong, magdasal na lang kayo na sana po huminto na yung kaguluhan. Okay, good morning idol mula sa Burgos, Pangasinan, sa may Sapag Pequeña, Sapa Pequeña. Alam mo itong Sapa Pequeña, yung papunta ka ng barangay Tambobong sa Dasol, may daan yan papuntang Sapa Pequeña. Burgos naman yun. Si Don Ramon Bautista Jr. Good morning kay Good morning po si Sir Ramon. Maraming salamat po dun sa mga mga natulungan na inilalapit natin. Ayan, Good morning kay Gina Estuista de Guzman. Diyan sa Sapa Pequeña, Burgos, Pangasinan. Kay Ronald Villamil, Maki Mapalakapak Suriano. Good morning. Si Kapitan Ronnie Daos ng Barangay Mamarlao, San Carlos. Good morning. Yung nila dyan yung bagong barangay hall na pagmamayari na mismo ng kanilang barangay. Ayan, good morning sa inyo. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Susana Bungar Bustamante, good morning. Kay Ronald Pidlawan ng Kalasyaw. Si Dado. Good morning, Dado. Ayan, binabati niya. Shout out daw sa KMU dito sa LGU Kalasyaw. Ano yung KMU? Kilosang Mayo 1? KMU. Ayan. Majina Corda, morning, sabi niya rito. Ganon din kay Vanji Kagiwa dyan sa United States. Ayan, good morning sa inyo. Dyan po sa United States of America. Size 9. Size 9. Ayan, good morning. Tapos medium.
Ito, may mga kwan dito kay Randy Diaz. Laging nagtataas ng pangunahing produkto pero ang sahod sobrang mababa, sabi niya. Yun lang. Jennifer Jubilianos, Diyos ko, sabi niya, lahat itinaas ninyo. Baka naman pwede pati kaming pandak itaas ninyo. Wala nang pag-asa. Grabe na. Si Sir Ben Gab Mobilianos, good morning sir. Si Paing Palos, good morning. Ayan. Si Yayo Yoko Batutaytan, si Cecil, magandang umaga. Good morning ka dyan sa may bayan ng Kalasyaw, si Mayor Patrick Agustin Karamat. Ganon din kay Vice Mayor si Kevin Roy Macanlalay, si Councilor si mga kasunod dyan, Kuan? Si Kyle. Arthur Valdez Gaspar. Ganon din si Councilor Nestor Gabilio. At si Councilor Elias Villanueva. Ayan, good morning po sa inyo dyan sa Kalasyaw, Pangasinan. Minda de Bira, maraming mahihirap pa ang magugutom kung tataas ang mga presyo ng bilihin, sabi niya. Wala tayong magagawa kung yan talaga Froilan Castro, mga negosyante lang naman ang lalong yumayaman, sabi niya. Sige, yun yung mga reaksyon ninyo. Marami pang mga reaksyon dito pero hindi ko na mababasa lahat dahil gahol na po tayo sa oras. Wala na. Hindi mali, bukas ulit. Okay. Wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid ang iyo pong nakasama sa umagang ito. Good morning nga pala kay Billy at saka kay Jay Villanueva, yung mga anak ni Councilor Elias V. Ayan. Good morning. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mark Teriol Lingkor, ating magtipangkasinan Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Olanday at Engineer Nixon Dakal. At ganoon din si Manager Joey Baby. Batang-bata. Ang tabayaran ng susunod na palatuntunan ni kapaborito Amor Ligaspidiga dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Muhares dan sa kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan.